Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag ka na yan ada yung tukulos malipatan ana pasamak iti kalman lain kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag iti kalman lain. Ay, sagudayan nga ro dito iti kalman lain nga paset ti pakasalitaan ni Vicky iti kalman lain. Idi, kalman laeng manong nemi. Ta nagsarunogid din ngay man nagpasyar daruland. Kas tameten manong nemi Kenny June. Ni Roland manong nemi ket dikotsi. Idin to tani John ket nakamotorsiklo. Gabo tayo muno na manong nemi ni Roland nga timteng isut imo nga sanga ilik ket kunana. Flowers for you and chocolate. Kunana. Wow, thank you Roland. Thank you. Sura ka, tugaw ka. Umay ko umamanin palaw apan di bagbagak ng ayat kang ka. Lakit, di ka di makaoray, Roland. Kaso pwede ka bayag na. Diyak pa yung amo. Tsak pa yung nakadesisyon eh. Ada si marunong ite kanya ka, nga nakamotorsiklo. Karabal ko ka di. Oo, wen. Ni John. Sino ka kayat mo? Nakakotsi, wala nakamotorsiklo. Tsaka mo, talagang matiktikaw tiriknak eh. Okay. Sa bagay, sa anak mo pukawang tinamnama. Awan ti magdanagam. Nasakto tagbaling nga asawam. Saan ka ito ang glablaba? Taapay. Awan ti arwaten ta nga mamuringan. Sa anak aglutluto, gabuta awan ti maluto. Sa anak agdadalos, gabuta awan tut madalosan nga balay kasjay. Di ka ito glablaba, tada para laba. Di ka agdalos, gabuta tada para dalos. Ngayon nagluto, kahit ko, lutom, ti maluto nga makan masida. Tada imas ka kano eh. Naimas kanot lutom. So, naimas kamit. Agaman na Roland, amo ka maipay mo neta. Gabot at dangar babalin nyo. Ada na pinis ka trabaho. May kan, naragsak to lakit diti. Bangunim nga pamilya. Ada mabalin nyo. Dati tiga po na no, apeng ako nga sana ka may kari-kari. Gabot at nakurapay kam lang. Imagine, sales lady ak lang. Idinto ta si kaket mangup opisina ka. Awang kanyak no sales lady ka lang. Tinasken kanipat-patig ka. Kanipat-patignak. No, ipat-patignak. Diyak to lang mo. Sa anak pa yung nakadesisyon eh. Nakasaganak nga goray. Sige. Kada sumarsaruro nga talaga eh. Sa maysa. Kinapod nun na. At napapanak ng party. Kaya't mo itukot ka. Oo, saan ka babayin mo? Sumil lang nakapimpitas sa atari mo. Atari mo kung naktupay ngamin nga at napapanam kahit. Talaga. At natindara ka party. Kinapod nun na. Long sleeve na tayo badok ng injakotsek at na tayo Amerikana. O, kot ko. Sige. No, at napapanam ako na Roland. And thank you.
Pinalubos sa kiso naging ka natirida o manunemi sa ko insusur ti panagkitak aging ka nga nakalugan na ni Kotsena kat pinataray na. Inlekap kumit lang tirida o manunemi ta orayek nga agtugtog ni June. Kinapudno na manunemi kat saan nga ni Roland ti patpatek ko. No di kat ni June. Kinapudno na manunemi. Nobyo ko ni June. Sinalaing manong nemi, awan mas nup katrabaho ni John. Nagradua naman iti kolehiyo manong nemi, ngem, tsaka mo, di nansambat maanusan. Kahit nan sakit, kitay, no, sumuregan to bisina, kahit iso ti bus. Ako matim ako na nga, mabalindahan, no, di kat gagangilaing manong nemi. Motorsiklo, matlat motor na. Ngam kinapudno naman ang name kat guwapo ni June. Iti matugtog manong name tirida o dinagdagos ko tinapan ni June ang nagpeso. Iti makastrek manong name. Inarakop na kititilo ko. I miss you. June, ni Taytoy. Nakaymimas na kinibibig mo, sweetheart. Ana, api, entertainin ba lang amin da dyan nga Roland? Di mo pa yung baga? Nga agnubyutan? Sampay. Loko ka, ha? Doon sa rantam nga pagsukutan na kami, ha? Matikawak nga ron, June. Api nga di mo balay pudno. Uri nga tanong pudno, nga nubyo kan. Amang ano saan natang sardeng. Tapos nagsardengan. Umiyan akon. Ha? Tapno, nagsukog kan. Ikasar ka maten. Loko-loko ka. Abay, di mo kaya? Dok mo mapasama ka natakit. Kaya man ang mapagibibig mo. Loko-loko ka. Di ba baro ko mo? Uy, sus, apihad na Bram. Nga pa ko mga jakag bracket at sa nga ilik, itay. Siya ka natimang ikatin. Uli saan ka barabar, no siya ako, boyfriend ako matin. Uy, John, kahit kasta niya, John, John, kaya, induron ko manong name, pakiduron ka, bastos ka man. Ano nga bastos? Agnubi ito matin. Agnubi ito pa lang. Kinuri nga tanong, agasawatan, kang nga tanga binabastos din amin niya. At dati ito salas, kapag katapos ikatantipra. Tapos na nga, binabastos din, natisilad mo. Tsakayat. Di mo kayat? Tsakayat pa eh. Sawain na pa yung muna. Di ka sawan na, mga sasawan. Yung man pangbiyak mo kanya. Apay na tayo kaya, tapos nibiyagan ka. Logo ka. Ano pangbiyak ko? Pangbiyak mo kanyak. Kunang apay na tayo ka, tapos nibiyagan ka. Kahit ko sawain, ipakamu kanyak. Tiyo ayat ko. Tiyo napudno nga panagayat ko. Tilayin ko iti kama. Saan ka itong babawi? Ti kinagwapo. Taradya kong marulan, ti kayat mo, pangit. Sus, talaga man, di ba? At ako kwartana. Katawaan na kalagid din. So tagbaling nga asawam na ijay. Mamutam ako na nga pangit unay. Talaga man. Nagugwapo ka lang, misuna. Kiwan. Abeso kahit mo. Tsaka mo. Nga pa sa lutsutag pala nga tsak lang orti naklod mo. Kahit kan. Nakapapawot ita ni Roland pagkatapos siya kapag bihit. Saman kami ti bagbagam. Agtugaw ka at agsarita ta. Ngangorot pagsaritaan ta. So doon yung makikangorot na kahit ka nga marakop, kahit ka maagkan. Kahit ko kumanta mapasama ka na ta. Agsapol ka pa iti trabaho. Agsapol lang man. Intun makasapol ka. Kahit no sigurado nga permanent dahil nga trabaho mo. Mabalis siguro. Nga mahabang aon trabaho, adayo mapasamak ti panak iasawa ka. Tayo kunakon,
Sa dinungarod ti pakam pangalam ti pakambukay niya, no di ka magtrabaho. Ito, di naganakan ka, di ka mapain nga rod ng mga asawa, nga pa trabaho na. Ito ito, napiyape kanyak na trabaho, kasi ka nga mangnamnama ka lang nga nagiti parents mo. Sige, arami nagtami na kamayla ka, sumrak ti trabaho. Orenta ka din, nasarkaklatan. Abi kami na magpili ka. Dapat mga laking kang kita gobyerno. Di ko kaya, susapo ya. Sumrak ti gobyerno ang utility. Katuin, basta ada ka ti gobyerno, kababaan nga pwesto. Kanan na nga rot ka to, maseso ka to Sus. Messenger, para baunan da. Sus, dato kinagwapo, kagbalang na messenger. Ano nga rot? Manager Sus, department head. Kasano ko ma? So nga rot, into na eleksyon, tamangabak ni kwa, dati manok ko mayor. Sigurado, makastrike akton. Napinsa sa posisyon. Di orayam nga rin nga malpas direksyon. Daraw mga bakti mayor mo. Kaya kung nakanganodan, sa aklaw manugot nga, magkiasawa kang ka, no, at daan kan tonti pagtrabahuan. Anong nemi iti itulod ko ni John, iti ruwang, numunori daw, inarakop, nakmanin. Oh, sige. Kan. Kahit ko pa yung malaman na digit lips. Bastos ka na talaga. Pinsalagsik mo ti barukong. Nakulap mo yung barukong ko. Maperdi ti brak. At nga di mo pala inikat. Ito'y ako ka. Jun. Jun. Nakabarbara ti barukong mo. Dahil tadakulap mo tinabara. Saan mo masakyan na kasi. Jun. Tono ka naman, nugot ako na Di mayate, di wow. Nagtrabaho ka pa Sumapol ka pa iti trabaho, Jun. Jun, kaya agawin ka. Na paidam mo. Ituyak mo na atap na mapas. Dito daw. Di sumrat na dito silid niyo. Silid mo. Gawin kan. Kinunak manong naming in drone sa ko in direct pagtiri daw sa ko in lock. Tug pala tulog. Vicky, baka mayat ka. Umay kan. Aglubon ta. Pakiparam kanyak. Basta. Yung hotel na. At pagbayad mo. Ang mukmot kahit. Mga rigat pa gasolina. Ano ba dapat mabalin nga pagpapanan nga libre? Sasapo. Ipanagda kapanagan, bastos. Dito. Kito rin lata dyan ko rabotin motor. Mabalin mo lata. Gago. Kawit kan. Awan tinaramida ni June manong name. Dapat na talaga nga tinakmapilit. Ang cheap na naman yun. Narigat pa yung pangkasulina at kwarta na rin dyan. Baka kakasi ko dumawdawat ito pagkasulina na usurin natin motor na. Sana kitawisan? Pang-hotel na kanya, pag-hotel na. Diyan ka nulatan rabot yung motor? Nagchikmatin, mga pa yung mananangar kanya. Iti adayo? Ikit ti baybay? Ijalat ang motoran? Nako, pauni matin. Kinababala ko na yung kinatao, kinababaik, no? Raboti motor nga. Itit ko kinavirgin ko. Huwag na. Manong nemi, sana ka makaturog. Agala-alay ti panunot ko. Namuna kat naramanak manan di kiti bibig ni June. Sana aprusan nan manong nemi ti barukong ko. Kaslamayatak itayin ng pinanunot ko. Nato ko matbiyag ko nung isot masawak, di ba nagtrabaho. Ni Roland. Pangit mat kami ni Roland Ngayon mapay nga, langat sapsapulat. Saan nga di nga pinpinas nga Roland. Siyempre di kotse. Nisod mga date nga no kanyak. Kasi di kotse. No i-date na kanta ni June.
Di nak pinaidit eh. Oray kumalang dati, mapangkamang, mangan o gumatang di street food. Baka sak pinagbayad. Hindi na minsan manong nami nga uminak dinanon ni Roland dito pagtrabaho ak. Manong nami. Tamo kidi kada daw may nagatangan. Ay, Roland, nagkakayam. Nagatangan? Awan. Umay ka kung maipakada kinibos mo. Di na kadamat pa yan. Hindi ba ibang abidi nga no ada party kiti kuyog ka. Dito saan nga nga formal nga party. So imaya. Kasto darwata kon. Hanak ang Amerikana. Kaya tagagang nila party. Awisan ka. Kaanon to? Madam naman. Itan. Orasan pa nga nalpas ti trabaho. Ipakada ka kinibos mo. Kaya't nangatangarod. Amok ni bus mo. Ha? Abit lang nga. Ipakada ka kinibana. Manong name eh. Saan pa nga nagtugtog? Inurukat na latan ti Rida o manong name ti panaka-opisina ni boss. Ada nga 10 minutes da nga nagsarita manong name kalpasan nagtrimor da nga doa. Sinapon na kang dakos ni boss. Vicky. Sir? Ready kan? Ipagpakada na ka ni Roland. Nagama mo kay sir? Sige. Kalangin di yung bag mo. Tengkan. Alan, akong pagdaragam, nasingpet ni Roland. Pangit lang. Oh, sigawan ko na. May pimpinasan ni bagam tipod, no? Alangan mo nga baga, agwapo ka ganda. Nagugwapo ak mo nga siga. Imanugutak manong name. Diyos ko, aya. Dito'y samat din ti panakpak na kunak tinahagam ko. Si Murtak manong name kat nagluga ng siyempre iti kotsena. Yung kapila pa kada karagi di parents mo? Anen. Tinawaga kita ni nanang. Kadidibagak ng sika. Uwan ko na naadagos. Paborito nak ni nanang mo na konsta. Ngam nun dyan di bagam. Baka di nakayat. Actually, nobyo ko ni John. Niya? Diyan ko makahit ng baga kang kahit kong ibaga. Tapno, sardingan ako. Ada ka din na pasamak yung kini John? Awan pa eh. Apay ko makakitid kon. Sa ulit ito tibagik ikasarnak. Kasta kaya. Di man akong pagtrabaho ni John? Apay nga mo. Amo ka ta. Pinaimbistikor ko nga ron. Siyempre, isot karibal ko eh. Okay. Pali mo na magsalita na ito. Yung natitang party, iti beach. Oh? Kaya nangala ko man pagdigos ko Hindi ginatan ko parang ka. 2 piece. Dapat ka barbaro ng beach towel. Kansal lang na ito. Adobe ti regalo ka. At apay borong nga mo nga cellphone. Nakita sa cellphone mo, daan eh. Ha? Ito makadanon ta. Tid kung to abin kang ka. Manong name yung paiso. Magusto ka di matlamin. Cellphone nagpintas, nagngina na ito eh. Opo siya ko, tikakanginaan ti cellphone ka na kami nga sales lady Maragsakan kamit lang. Thank you, Roland. Amam, nugastoy.
Sila, nagbalbaliwan ti palangkitak yun ka. Naku, gwapo ka man din. Pangayayon sa amadeta. Haan, aman. Imagine nagdakil. Ang dapat kwentas. Kawag dakit awan ti kwentas mo May bagay kang ka rito Ang ina rito Sige, yukrukin ka. And this is for you, sweetheart. Baka maarakop ka, Roland. Apay hindi nga hindi nakarakupin ko, ma. Kagyawan na, Roland. Manong na minarakop ko nga dagos. Nga magurot ka. Apay, baka nung pagurot mo nga materialistic ka. Takas-taka ka di. Anmat Ngayon ka mo nata. Hindi, chocolate at ididadbukan nga. Kansabong. Wanatahan ka man pa hindi takasto, di ba? Yung paglagay din ta. Imanugot ka. Okay? Kwentas, cellphone, aritos. At abay ginatang mo aritos? Ikatangan kang tupay. Kanda ito engagement ring. Mabali mong isalda. Just in case kang kora at problema hati kwarta. Engagement ring api ko may isalda. Diyan pa ilabang ibagakin ka. Yeah, tama. Iso, iyosong ko rin ka. Ito'y engagement ring ta. Okay? And then, I love you. I love you too, Roland. Kinunak kat inarakop ko manin. Sa aling nga ni June. Kinapudno na kadagalala ti panunod kanirignak. Tsak kayat ni June. Adawan trabaho na. Kahit ko nga sawen, inaklon ko iso na, gabata iso ti gugwapong siya. Ngayon, diya kayat ni makiasawa kang kuwana, aging nga awan pa'y pagtrabahuan na kunak, datat kunted ko kang kuwana kondisyon. Apay-pay lang nga mapanggakin kuwana, adak na sigurado. Roland, Roland, mabaling gading hakan ni kiti lips mo. Siyempre, I love you to ko nung kanya. Wala nga, di kampay nagsina kini June. Bali-alig na nagsina kayo. Gabata siya matanda mga kare-kare bibig mo. Okay nga limat lang. Anad na barbara bibig ni June mo na siya. Nabangbangnos sang aw mo. Abe iso na. Sigsigarilyo iso na Ha? Kaya't mo't lalaki ang sigsigarilyo? Kasi lakala makibinisito at astre, di ba? Nung narod, ngayon siya. Hanggang sigsigarilyo, Han. Uminom, sa pabinsan, pasibasit lang. Oh my God, sadya yun. Open ang tiinom, kan makan, kan pulutan. At doon digit agdidigos. Oh my God, sige. Manong nemi harap tinapan na inasidgan. Nika na ti ayos ti duwa nga baso sa naip pinukbukan. Hard met da ito Kalori hard. Basta basi lang. Nung timat beer, makaado ka. Isbukang isbu. Yung ito hard. Nung pumudot tarik namon, okay yan. Hamon na yun na yun. Talaga di mo kaya. Okay, cheers. Nagmayat, nasubrek. Owen, gabata da ice na. Alam mo na. Gur ka. Alan, pumudot ka. Tapos nung pulutang harad. Ito yun. Wow, let's on. Anakayat mo, skin na. Ito yun. Opo, crispy. Agsaw-saw ka. Hanin, imas. Uminom akpay. Sige. Namintal lumano. Roland. Tantanak na yung pagkati June. Love
Apay, kasla kahit kung nagdigos. Sige, idya ka atin sa jay. Inga isibur na titod ka kung atupis. Gamot siguro ta nakainom ako na turedak nga nung nemi. Nga rimuar, nga nakatupis. Wow! Pinta sa pamagi, Vicky. Imasdag manong nemi sa inarakop. Uy, Roland. Ginaprosan na din ti barokong kumanong kit. Siyempre, di lang mungay na manong nemi ti nakaslaarig na nasiraan. Kit nakalibre-breso na namang pisal ti. Oh, Roland. Oo, sana'y nambalan ni kiti lips ko. Roland. Roland. Mabaling ka din madamdaman nagtipos ka. Ha? Inta, agsubli ka dita si Led. Agsubli ka dita. Ay, Roland, korek ka. Adadan nga si mamay man, name tininom ko. Sampai kumpleto nga si mamay itay. Ngarita tagat po na siguro no apay manong naming nga bastalatan inaalo ko nak ni Roland manong naming nga nangipaay kang kuha na ti amin ko. Nakaalalisto na lang inikat ti ginatang nang aking ngato nga tapar ti barukong ko. Nakaalalisto na lang yung baba manong naming ti bikini ngayon regalo na kaniya. Kalpasan na manong ni mangan Roland will experience sa matan na ito nga lalaki na kung naktinakam ko. Ninagdagos na matan manong name iti babakit ni Roland nagmayat Roland maman na matan kinikinitin manong name iti maniya Roland sana kat ito ikurikur manong niniminti dila na tiruwangan ti kuweba nga sampay nga nausatan. Roland, sana kat sapsapan Roland. Wen manong nemi ka po siguro iti kinalaing ni Roland. Kan ka po manong nemi ti spirito ti arak ngagtartarayan ti urat ko. Jakon pinanunot manong nemi no anya ti rumbe ano anya ti masakbayan no anya ti bunga ti amin. Basta ti kayat ko manong nemi at baton oyak ti sapsapulet ti riknak ti ikis ti riknak ti rugso. Ngimato ti ulo na kat nayantan manong nemi kadagiti duwa nga mansanas ko kat adadamanen iti panagasug ko iti panangkaramkam na kadagiti birhen nga mansanas ko. Rola. Sana yung pangato manong name iti ulo na kat naglarang na bibig mi magsinsinipitak met makipinanut-nutak met manong higing ka manong name yan naklaing yan tinabara nga maipilit nga sumrek iti kwebak manong Roland aging gama nung name ng pilit na ng gulpek rimso Roland nakariknak din isang sangayin nga ut-ut nga magapapaman lang manong name tayo dito makastreken naburakan ti kristal kat amuklatan nga ada na labag nga likido manong Mimi di iniinin na manong nemi nga ninayaden kalpasan na di kuhan agap down up and down and mayat matri manong Roland Roland mayat paspasan na matri Roland isabat mo Roland isabat mo mana ko Roland naggadan kami nga talaga manong nakapapaoting kang panagkinayat-ket sa kalpasan na manong nemi nagari ti ulimet gabatan madlaw na siguro nga matanganak
Yawat na dagsan ni Zona. Nagsikig, ngamsan nang inikusot, manong. Agamanak. Talaga na panagnakas ng virgin ka. Damo na kay batak ka, Vicky. San gandong ang babawi? Tungtunguin ka. Ibay ko amin na pakaragsakan. Balay, with katulong, kompleto ang alikamen. Ituloy mo tagbasa na pagbasahin ka. Di ka pa nagsiksikok. Kayat mo? Kayat ko Noan niya ti maipay ko ken ka. Pulos nga saan nga maipain ni June, di ba? O nga rod, nagradwar man nagpaiso iti kolehiyo. Nga magpili mo ti trabaho. Apay amok ka. Inimistega ko nga rod. At apay mga alak ang kuha na ti gobyerno, ti engineering department. Ninakayat at para akop ka numat ti basura. Kahit college graduate, dinakayat tagakop ti basura. Ang gagangin lang ang mangruki ti baba, di ba? Siyempre, napakita na agad na bakante, di ipromote da. Di kayat na kanukit ko insigida nga department head, imagine. Ambisyoso. Abisot das ka na pagsalitan ta. Abay nga nga iso. Kahit kumanin, nakapigdigos, sa tanto ulitan manin, ulitan tapay. Sa tanto mapanagdigos nga ito. Hanggang itan ng masaktan. No kayat mo, si Atro Mambao. Ha? Mon, tugawan nak. Ala, sikataking nga to. Kastigaya man niya. Nagmayat. Ape nga siya nga to, lumukay. Karugulog suhak. Ape kiti nga lumakayin. Ori pa man sa nga puluan kapay. Nagaduntin. Sige. Nagmayat. Roland, yung baglaki din ta naawis na. Yung baglaki din ta simuro takeng ka. Yung baglaki din ta iminumak. Siguro sana ko mga iminom ti arak. Diyak ko may palubos. Kung may alak, may balak. Kung may balak, may alak. Roland. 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 Madadan manong name nga nakariknak ti imnas idi bumangon sana manan karamkaman manong name nagiti bar mansana si di barokong ko kabayatan manong name ngay up and down ko up and down. Opo Roland mafana ko Roland. Nakaragragsak kami kini Roland karedi nga rabi manong. Den tawag ko kadana ng kinitatang nga bigat ton no gawid. Nabaga ka nakuwada nga dan nagkinawatan mi kini Roland. Kat saan damat nga nagungat. Taisot kayat da manon nemi ni Roland. Kabigatan na manon nemi intulod na kon dito'y balay ni Roland. Yes, siyempre, nagpudno ka maten ka na ginaganak kanya. Eh, lagit tunton ka anong oras ti panangin kasar mo ti anak mo marok, sir. Tawang pagdanagan nyo, kasar ko. Ngam kahit ko nga, agbasa pala ko muna tatang. Ang ganda na pinas nung kasar kayo mo na. Depende no, anak ko na ni. Ano ba binasa nung kasar kayo? Tawaray no, agasawa kayo, dito pa nagbasa na, kinusan mo pa, saan nyo pala kayo taganak, tiyak kontrol kayo. Tawang kasti sigurado. Sige. May kantong ano itong mga sasawan itong Domingo. Alawin. Mangituot kamtong tinaluto hindi pagsasangwan. Ay, kasta na siya talaga maluto nga pagsasangwan, barok. Ang mulip-lipatan ti abrigana. Ay, wala tatang. Problema. Idinadamag ni June ti amin manong nemi yung mga dagos dito'y balay amo nga daak. Kastaon ni manong nemi ti anit ti motorsiklo na nga nagsarding ti sako. Kalpasan na, Vicky! Vicky! Tinaliyaw anak ni tatang. Hanggang
Tayo bagak tiging quality po. Umay nakalagi na sa langatin. Sa anak nga rin mo hermano nga madaklat at si Derek kat ni tatang tinangilokat tirida. Hoy! Sino ka nga salakalak kamalakalingan ang pagpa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 ppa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 ppapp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 p
kang nga bala daw. Ay, tata. Yung kay sakit di mangayo o noon kay agpukan di kayo. Sika di po kanek, salingsingan ka. No, manggulo ka dito. Alaglagay pa magda ka di teritoryo me. Anak kayat mo. Sabi ka sa pang pukaw mo ti anak mi. Umay ko malas sa rutsudan tata no. Agpeso ti damag. Agpeso, siya kundi mangibagakin ka. Natulagan ti kasar na biki kini Roland. Wala nga tata. Agnubyo kami kini. Siya tinubyo na. Siya tinubyo na idi ngim sanitan. Tada nagkinawadan na kinirulan. Adda pa din napasamak ka nakwada. Kaya di rabi ka nagpatpat ng kawanda. Kahit ko ka makastritay suna. Basta agawid kan. Kahit saan ka nagsubsublipay. Kaya di mo gamden ti mangriribok. Nang runa intol ka aldawan ti kasarda. Mga no. Mangupa ni Roland iti hide killer ti papapatay na ka. Awan nga rin tinaramidan ni Rola ni June manong name no di pimano. Kagananan ka anak. Ano mabaling ko agikat ka ni trabaho. Ang mga nadrakas sa panggipan na dyan June kang ka. Baka no kidnapan na ka. Tsaka ang sumsumrak no bigatin. Tang no kasta. Bagam ka ni Roland. Ori ta gayam naman. Dayay aking ko ka di pagtrabaho. Wanta. Dito yung latabalahin. Dito kalatan. Da kami magbantay kang ka. Tati ko na ako na mga kido. Dadakas ka rabidan kang ka. Dayay nga John. Basta nga rin tinapasamak manunay mi aking gana danunan na ti aldaw ti kalaysani. Parbangon manong naming imay di kiti mang make up kanyak. Ta sinapak mo tinagdigos sa tagminik-apan manong naming. Agur oray maten manong naming ti kotse. Nga pagluganak nga bride manong. Kaya dito madanunan ti amin. Adan manong naming. Darulan iti simbahan nga mangururay kaniya. Pagisumat manong naming nga nakasaganan ti amin. Kadidi, tadumsaag ko manong naming ti kotse. Siyempre, kasinsin ko nga maid of honor ko. Gusto nati, nang saruno kaniya. Pagisumat manong naming nga nagtukaran ti organ. Kat na ipatukaran ti wedding march. Adamit man manong nemi nga nakasagana datatang kininanang itikatang nga anti-ayos nga dakon sa jay manong nemi amayan da nga nakasagana matan manong nemi darolan kan ginaganak kang kuwana ay hanggang idiawat dakon manong nemi datatang kininanang ikanirolan. Nagmatsa kami manon na yun. Aging di manon kami altar. Manong nemi kaspasit ti seremonya. Pinadas pa'y na minsan na mindua. Ngayon pakaamo ti padi manong nemi. No ada mangiparit, mangipawil. Iti panangikasar na kada kami. Awa matisimong bat manong. Numampay talyawak katalyaw iti likod kadaglaw-law. Aging ka manong naming narogyanan kadaging ka nalpasan ti seremonya. Okay, nadeklara manong naming agasawa kami. Nagpinirma kami ni kontrata manong naming alpasan na pictorial. Umasdagdang kumabkablao kada kami. Hindi makitak manong naming ni June. Ni June. Babalayan ko mas din. Baka ako pa'y natamat kablawan. Mabalin ka dito yung maki-picture mat ka na kayo. Congratulations, pare. And, Vicky? Oh, sure. Pwede nga saan?
inawat ko ti kinapod no. Ket numabalin na ko ma, pare roan, mare, no, ano mo nanto anak niyo, kakumpadreta ito, no, da ba na kay karik. Kaya wala ka pakidagasaan. Kaya matulungan dak ti problema. Ano problema mo ngamin? Kahit ko ti sumurik trabaho. Basta sa agak pili-pili. Iti kumpanya nga pagtrabaho. Basta sa agak lagi nagpili-pili dyan. Alayin kanto, i-recommender kanto. Alaman nga ron. Paring Roland. Nagbilin nga ron manong naming na singed ti pamilya ken kastamatan ken ni June. Tinalagag pa iso manong nami ngayon rekomendar ti asawak ni June iti kumpanya pagtrabahuan. Kadidi da ibas ngay ko manong nami ti inaunang anak mi ken ni Roland kadidi pabunyagan mi. Natungpal mit lahing manong nami ti panaginawag mi ti mare kada pare, kompadre kada komadre. Kaging ka manong nami nga da dyan nagbalin nga maid of honor ko di akasinsin ko isut insubrat manong nami ni John nga inarem kat isuda iti nag-asawa. Kasinsin ko matlang manong nami iti nagbalin nga asawa ni John nga imo nga nubyok manong nami ngam saan nga isut nagbalin nga asawa. Anong nami sa anak nga babawi nga naki-asawa kini Roland numampay nagwapo nga amang ni John ni miso ngam awangkas itadda iti kaungan na tinembalitukhan nga puso na, ti kinaimbag na, ti kinadungo na nga asawa, kan ama, dagiti duwa nga anak mi. Anong nami? Kakunadan, ore nga ta, no, langa, ket awan, ti pangatiw na. No mangatiw iso na, iti kinasayat na, iti kaungan, siya at kanadungo, manangisagot, isungatan, ti kagaupuan. Ore mat nung gwapo na amin nga gwapo kas laki ni John nagbalin mat idi nga sadot. Akit siguro ni John di nagbalin nga asawak tin tutuloy na kinasadot na. Amang ano sa anak kuma nga nakaadal. Nga buta numampay sa nga dara-diretso manong nemi ti panagbasak. Ngayon nakapagturpusak madlang kat natulungak na asawak iti panagsapul na para ti masakbayan dagiti duwang anak ni. Dahil ito nga rod, nanong nami, ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangibasa. Kaya thank you, kadagiti anarway, nga nagdangag, ka nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Vicky. Thank you, Vicky. Thank you pa nagsurat. Thank you.